What's up mga kamams and mga kapaps, and welcome back to my channel, and we are now on part 2 of our Google Suite tutorial series. At ang gagawin natin dito sa part 2 is we will going to explore and manage the Google Docs. Kung gusto nyong malaman at matutunan kung paano natin ito magagamit sa ating trabaho at sa ating pagtuturo, ipagpatuloy lang ang panonood ng video na to. Google Docs is a word processor included as part of a free web-based software office suite offered by Google within its Google Drive service. One of the advantages of using Google Docs is that it has the ability for multiple users or collaborators to edit the same document at the same time. We can also utilize Google Scholar and partner it with our Google Docs. Google Scholar provides a simple way to broadly search for a scholarly literature. From one place, you can search across many disciplines and sources: articles, theses, books, abstracts, and court opinions. From academic publishers, professional societies, online repositories, universities, and other websites. Let's start on the different ways how will we going to access Google Docs. So the first step or first way for us to access our Google Docs is by on our Google Apps if we are already signed in our Google Chrome. So just click the gallery or the Google Apps and just simply look for this icon or logo, which is the Docs, and when you click it, we will be going to the Google Docs. And the second way, so I will just open another tab. In our email, halimbawa, so sa ating email, ganun din siya sa gallery, and then click Docs. Okay, the other one naman, halimbawa kung na-open na natin ang ating Google Drive. Halimbawa, nasa Google Drive tayo, and we want to open a blank document. So that's why hindi ko siya tinuro nung previous discussion natin on part 1. So just click new, makikita natin to. So we have Google Docs, Sheets, Google Slides, and more for the forms and other applications. So dito sa Google Docs, when you click that, nilalabas na blank document or from a template. So sa from a template, dito lalabas yung iba't ibang template na meron ang Google Docs. So ito muna i-click natin. Yan, when you click that, meron tayong iba't ibang template. So we have from the Department of Education templates and the general. So sa general, meron tayong templates for education, for letters, resumes, personal, work, sales, legal, human resource, and freelancer engagement. So those are the different templates na meron tayo sa ating template gallery. So para hindi na rin tayo mahirapan, para may guide tayo. But if you want to create a blank presentation, just click new, Google Docs, and just click blank. At mapupunta na tayo sa blank document. So yun po. Another way, okay, nagawa na natin sa from gallery, from Gmail, from Google Drive, and then by simply searching or typing on our search engine is docs.google.com and just hit enter. So madadirect tayo sa Docs. And if you want to proceed to the blank document already, just type doc.new and click enter. Mapuproceed na tayo sa blank document. So yun yung iba't ibang way or paraan para ma-access natin ang ating Google Docs. Next, so we are now on the blank document. So I will be giving you a tour on the environment of Google Docs, or tinatawag nating Google Docs ecosystem or Google Docs environment. So first, we have the title bar, wherein dito nakalagay yung title or file name. No? So pag gumagawa tayo ng ating documents in Google Docs, unang-una, napalitan natin yan ng title. Halimbawa, gawin natin G Docs
tutorial. So para alam natin kung ano yung file natin. Minsan kasi kapag hindi natin unang ginagawa yan, nakakalimutan na natin. So automatic magsisave siya. Ayan, saving. And then pwede na natin siyang i-start if we want to madali natin siyang mahanap. So pupunta lang tayo sa start sa drive natin tulad ng tinuro ko kahapon at makikita na natin siya. Pwede rin natin siyang i-move. Tinuro ko rin sa inyo to kung paano natin siya i-move. At ito yung icon na status na it is already saved to our drive or cloud drive. Sa pag-move halimbawa kasi ang ating Google Docs, ang default niya na file destination kapag na-save is sa root ng ating Google Drive. So, pwede natin siyang i-move. Halimbawa, click lang natin tong icon na to, move, and then dyan na yung iba't ibang folder ko sa aking My Drive. Tulad ng ginawa natin sa ating tutorial yesterday sa Google Drive, same procedure. Okay? So, halimbawa, ilalagay ko siya sa sample folder ko. I-click ko lang yung sample folder and I will click move. Ayan. And when we go to Google Drive, tignan natin kung dun nga siya na-save. Let's see. Okay, on My Drive, ayan, sa My Drive natin, which is ang ating root, and ang folder na sample folder. Ayan, double-click lang natin. Nasaan siya? Ayun. So, sa GDocs tutorial. So, yun yung paraan para ma-move natin siya automatically para hindi tayo mahirapang maghanap. Pwede rin natin siyang i-start para makita natin siya sa start natin. Like that. Okay? And ito, ibig sabihin nito, ito yung update kung magsisave na siya or nagsisave siya automatic. Yun yung kainaman sa ating application sa Google Suite. Automatic siyang nasisave habang tayo ay gumagawa or nag-e-edit dito. Next, we have, ito yung tinatawag natin, itong mga to, ay menu bar. Parang sa MS Word or Office 365 na Microsoft Word. So, meron din siyang menu bar. So, sa menu bar, pag click natin, may iba't ibang options or sub-menus na ginagamit natin or gagamitin natin. So, halos kapareho lang siya sa Word, pero meron ako ditong mga i-discuss or ituturo na kung saan mas gamitin or magagamit ni teacher, especially in editing also. Another part of our Docs environment is this, itong mga to. Yung iba nakalabas na rito, which is yung mga galing sa mga options natin sa menu bar. Ayan. Ito yung tinatawag naman nating formatting toolbar, kung saan ito yung ginagamit natin to format our objects or characters in our documents. Okay, ito naman, dito yung nakalagay sa mga headings. Okay, pag click natin yung particular headings, madadirect tayo to a particular part of the page of our Google Docs. So, mas madali tayong mag-edit. And then, syempre, ito yung paper mismo na kung saan dito tayo nagta-type at nag-edit. And then we have the scroll bar. Yeah, we have the scroll bar. And also, this one, ito yung sinasabi natin, one of the feature or advantage of Google Docs or other applications of Google Drive. Pwede natin siyang i-share at pwede tayong makipag-collaborate sa ating mga colleagues or katrabaho. Okay? So, we are now done with the environment of our Google Docs or ecosystem. Let us now proceed to exploring and managing the different menus or things under the formatting toolbar and the menu bar. So, gagawa tayo ng documents natin dito. Halimbawa, a module or a magazine. So, it's up to you. So, gagawa tayo ngayon para makita natin or ma-explore natin yung iba't ibang tool na meron tayo sa Google Docs. Okay, let's start on the file and let's click page setup. Meron din ito sa ating Word or MS Word. So, sa page setup, as you can see, makikita nyo dyan yung orientation, margins, the paper size, and also meron ding color if we want to change the colors of our page. Okay, so dito halimbawa gawin muna natin siyang landscape at gawin kong A4 para makita nyo yung lalagay kong mga details sa ating documents. So pwede nating palitan ng margins yan pero hindi ko nababaguhin. Gagawin ko ng lahat na 1. And color pwede rin nyo rin palitan yan. Halimbawa, gray.
click OK. So, magiging gray yung kulay. Pero, hindi ko napapalitan yung kulay. Just to show you. Okay, na sa akin yan. So, ginawa ko siyang landscape. And then, sa zoom, litan lang natin. Halimbawa, gawin nating 75. Ayan, para makita nyo. So, eto na yung sa page setup natin. Okay, na meron din naman sa Word. Okay, ano pa ba? So, you can create new documents from templates, spreadsheets, up to you. And then you can share, make a copy, or open. Email as attachment, yung document na ginawa nyo to. Or pwede rin natin siyang i-download into different formats like Microsoft Word, Open Document Format, PDF, and so on. We can also view the version history. Mamaya i-discuss ko sa inyo to ng buo kasi makita natin yung mga changes nung documents natin as we go along for yung ina-update natin siya, especially nagsama tayo ng collaborator or commentator sa ating documents. And then we can rename the file, we can move the file, we can add shortcut to our drive, we can move it to our trash, publish to the web, document details. So, makikita natin yung details ng document natin and languages. We can choose in the page setup na gawa natin and print. Sa edit naman, we can undo, redo. We have cut. So, transparent kasi nga wala ba tayo nalalagay na details. So, alam naman natin yung mga yan. So, paste without formatting. Select all or Control A. So, may mga shortcuts din siya na nakikita natin. Okay? And then, find and replace or Control H. Sa view, yan din naman. And then sa insert, ito yung marami tayong gagamitin like the special characters and equations. And then sa charts, mas pag-iigihan natin ang ating discussion dito as we go along on our Google Sheets. So we can insert different objects or characters like images from the different places to our Google Drive, our Google Photos by means of URL, our camera, and we can upload to our devices or to our computer. Table, same lang din naman yan sa Word natin. We can insert as many as we want the columns and rows. Sa drawing, you can create new or from your drive. And then horizontal lines, halimbawa especially kung gagawa tayo ng heading, no, pag-click natin yan, magkakaroon kagad ng horizontal. Sa footnote, mamaya gagawin natin to, especially if we are going to make a references. Mamaya ituturo ko yan sa inyo. Ito yun, no, yung sa explore. Mamaya I will show you that. And then the special characters, ayan, we can choose different characters. Itong katumbas nito sa ating documents or symbols, which is ito nga yun. Ayan, Middle East, you can choose different options dyan for symbols, emojis, and so on. So arrows yan, pwede kang pumili. Gender or game pieces, or you can just draw here. Halimbawa, a circle, hahanapin niya. Ayan. Or halimbawa, you can draw a triangle. So siya mismo hahanap ng symbol. So, you can click and just insert. Okay. Ayan, automatic. Pag-click mo siya, mai-insert na siya. Ayan, ayan. Okay, so yun yung sa special characters or sa character natin or symbol. Ito, we have naman the equation, especially sa mga math teachers natin. Ayan. So, hindi ko alam yung mga yung symbol na yan. So, pwede rin tayo mag-insert, no, if we want to. May greater than, less than, may square root. Itong ganito, yung B natin, sa flat yan, di ba, sa ating mape. Pwede tayo maglagay ng mga equations and other symbols. Parang, rin, word din. We have the header and footer. We have the page numbers. Ang mga didiscuss lang natin, yung mga pwede nating mas magamit or hindi tayo familiar, tulad nitong clear formatting. Pero ang katumbas nito sa ating Word is the paste text only, parang ganun. Para pag nag-copy tayo halimbawa sa isang site or website, kumapi tayo ng statement or ng words, pag pinis natin dyan, kung ano yung format doon, yun din ang mapupunta sa ating Word. So, para maging maklear yung formatting niya, kiklik natin yon or clear formatting. So, ito yun. Sa text bold, nakalabas na rin yan. Alam na rin natin yan. So, with the paragraphs. Ito yung sa headings. Dito rin makikita nyo rin yan. The alignment and indentions. Ayan na rin yun. Nakalabas siya dito. The line spacing, nakalabas na rin siya dito. The columns, nakalabas ba? Hindi siya nakalabas. Hindi nakalabas ang columns. Sa format tayo, then bullet and numbering, nakalabas din siya. Header, footer, page number. Ayan. Then sa tools, yan ang gagawin natin dito. Ang i-demonstrate ko sa inyo dito is the voice typing. Okay, mamaya gagawin natin yan. Halimbawa, ito. Voice typing. Okay, when we click that at pag nag-read yan, pwede na tayong magsalita. Ayan o, kahit Tagalog pwede. Hello, good morning everyone.
or good evening everyone. So my name is Clifford Nazaria and welcome to my channel. Meron din to sa Office 365 natin, yung dictate naman ang katumbas niya. So pwede rin tayong gumamit, no? Pero ito yung maganda, special kung tamad kayong mag-type tulad ko, pwede nating i-dictate. Or kaya ang ginagawa ko minsan, ang technique ko dyan, especially sa mga videos, gusto kong kunin yung statement sa particular na video na i-quote ko. Tinatapat ko yung speaker dito sa mic for me to record kung ano yung sinasabi para hindi na ako mag-type. So, yun yung kainaman yan, especially sa ating mga tamad mag-type gaya ko. Sa tools, yung word count, alam naman natin, spelling grammar, meron na rin tayo yan sa word. Sa explore, yan, sige, gawin natin tong explore. Yan, sa explore, we can search here kung anong gusto nating search at magkakaroon siya ng result through web or an image or a file from our Google Drive. Like for example, elements of art. Yan, elements of art. So lalabas siya. Yan, meron tayong choices through web, galing sa website. Yan. Galing sa images or images. And galing sa ating drive. Ayan, meron akong mga file na mayroong elements of arts dyan. If you notice, hindi naman yung title nila, pero may content siya na merong elements of arts. Ayan. So, halimbawa, dito tayo sa web. Ayan. Para makita nyo rin yung references. Halimbawa, pwede tayo mag-highlight dito. Halimbawa, yan lang muna. Ay, sorry. And then, pag na-highlight natin, pwede na natin siyang i-drag dito. Ayan. So, automatic, makakopy na natin siya. Or we can just click the link mismo kung maiksi. Yan, mag-open siya at pwede natin siyang i-copy. Halimbawa, this one. Sorry. Pwede na natin siyang, halimbawa hanggang dito na lang for the sake of example lang naman to. Copy. And, alisin natin to. Control paste. So, yan siya. Okay? So, pwede na natin to ngayong i-format. So, basic formatting. Halimbawa, horizontal, i-justify natin sa alignment. Ang size natin ay gawin nating 12. And then sa fonts, pwede tayong pumili dyan. Halimbawa, Arial. Or we can choose more. Ito, more fonts. So, meron ding mga fonts si Google na pwede nating i-add. Halimbawa, Poppins. Pwede nating checkan yan. Marami rin, Anton. So, yun yung, unlike kay MS Word, pwede tayong mag-download, no, ng ating mga font style. So, dito, though meron naman siyang mga font style, kaso, limitado or limited. And then just click OK. No, madadagdag na siya ngayon sa ating mga fonts. Ayan, no. Anton, Acme, nadagdag na siya. Halimbawa, itong piliin natin. Kaso hindi siya formal. So, pwede tayong pumili dyan. Halimbawa, ito Oswald. Pwede ito. Ayan. Then, lakihan na lang natin kunyari para for the sake na makita nyo. Ayan. So, meron na tayo. And if you notice, may red yan. Ito ay aking add-ons, which is the Grammarly, na kung saan kinokorek niya yung grammar and spelling ng aking content. So, hindi na rin tayo mahihirapan. So, sa atin lang, sa web store lang, or sa Google Store. Tama ba? Google app or web app. And then, gusto nating kunin yung citation or yung reference nito. Okay, para hindi tayo maakusahan ng plagiarism or copyright. Meron dito tinatawag na cites as footnote. Ayan, no? Yung quotation mark. Pag click natin yan, automatic, sa footnote natin or sa footer natin, nakalagay na kagad yung ating citations. Pero, meron din siyang format. Pag click natin itong tatlong bilog, MLA, APA, and Chicago. So, ang ginagamit nating format sa reference or sa citations sa ating ADMLR standards is Chicago. So, pwede natin yung piliin and click lang natin to. Yan. So, Control Z ko lang. Pwede natin gawing Chicago and click natin to. Yan. Automatic, magkakaroon na siya ng reference at ang format niya is Chicago. So, yun. Pwede rin tayo mag-insert ng images. Halimbawa, dito tayo. Enter lang natin. And then, may one siya nakalagay, no? Ibig sabihin, yun yung reference niya dito. Diba? Madali na tayo. Especially kung kayo ay gumagawa ng modules. Pwede yung magamit yan. Halimbawa, ito. Pili lang tayo. Ayan. Pag click natin, pwede natin siyang ma-preview. And we can click insert. Or just simply, click, hold, and drag lang. Click and drag. And then, pwede natin siyang ma-format. Ayan, may formatting tayo dyan. Pwede natin i-crop. Just simply double-clicking it that. Pwede lalabas na yun at pwede natin nang makrop siya. Halimbawa, click enter lang. Yun. Pwede rin natin siyang i-resize if you want to. Yan. And if you notice,
may lumalabas dito. Ito yung link niya. If you want to cite this picture, kailangan ng citation and mabigyan ng credits dun sa owner, may link. Or pwede rin natin tanggalan yung link. Pwede rin natin i-copy yung link. Pwede rin natin i-edit yung link. Okay, but for now, tanggalin muna natin. Ayan, marami tayong formatting option. And then, meron tayong tinatawag na image options. Ayan. Ito yung parang shortcut lang din dito yun. Okay? We have the size rotations. Size and rotation, pwede natin siyang i-resize. Pwede natin i-rotate if we want to. Para hindi naman sa Word to. And then, sa text wrapping, ayan, meron tayong inline with text, wrap text, and break text. Halimbawa, gusto natin siyang i-wrap text. This one, yung break text. Then ngayon lalabas yung margin dyan. Teka, i-drag lang natin dito. Halimbawa, gusto natin lagay dito. Yan. Okay, pwede natin din to, wrap text. Ayan. So, pwede siya, no? Nakasama. Like, for example, you want to make a magazine or gusto nyo ganyang maging style doon sa inyong module. And then, may sizes tayo sa margin, like for example 1 inches or haba or laki. Okay, 1 of 16, 1/2, di ba? Okay, 1/8, yan, and then iangat mo. Okay, so maganda yung design natin, di ba? We can also move with text or fixed position or position option. So yung move with text, kaya natin nagagawa to. Ayan. Okay, so yun. Yan ang kainaman. So, gawin lang natin 1/4. Yan, para medyo maganda. Tapos, lagay natin dito sa my right side. Yan. You can also replace the image. Wrap, nagawa na natin. Reset image. Babalik sa dati. We can put border. Like, for example, that one. And we can change the color of the border. Halimbawa, paint format or format painter. Ito yung katumbas yung parang brush na dilaw doon sa ating MS Word. The color, halimbawa, yan. Okay. And then adjustment. Yan, transparency. Pag transparent natin yan, lahat yan. Then the brightness. Contrast. Or just simply reset. Okay? So, yun yung sa ating image options. Lagyan ko lang ng title. Ayan, meron na akong heading. So, pwede natin siyang edit. Color, halimbawa. Gawin natin to. Pangit. Ayan, pwede nating bold, italic, underline. Pwede rin nating lakihan. Pwede nating i-center, alignment. Page 1 of 2. Ayan. So, ito yung header natin. Add-on. Add-ons. Ito yung sinasabi ko, get add-on. So, sa akin, meron akong Grammarly. No? Also, ito pa pala, bukod sa Explore, meron tayong tinatawag na comment. Add comment. Okay? So, ang shortcut niya is Control-Alt-M. Okay? Pag nag-highlight ka, halimbawa, gusto mong magkaroon ng collaboration with other, ito yung sinasabi kong collaboration. Halimbawa, dito. Itong part na to, halimbawa ito na lang hanggang dito. Gusto mo magkaroon ng collaborator, you can add a comment here. Halimbawa, comment or add others with by typing at. Okay, pwede kang mag-comment. Halimbawa, si Senpai uli ang gamitin natin. Si Senpai Richelle. Halimbawa, Ma'am at. Yan, search natin. Richelle. Ayan. Ma'am Richelle Carmen. Yan, pwede tayong maglagay ng message natin. Kindly proofread this part of the module and give your feedback ASAP. Yan. And then just click assign to Richelle. Will automatically ma-assign na siya and just click assign. Ayan, pwede yan. Share with one person. So, ito yung pwede niyang gawin. Comment or edit. Commentator lang ba? Or magiging part din siya as editor? Just click comment. Ayan. Kung comment lang ang gusto nyo. Okay, and then pwede rin siyang turn link sharing on. Okay, na kung saan pwede kang magbigay ng access to others. Okay, and just click don't give access if you don't want to. Pero hindi ko siya ngayon isesenda or i-assign. This is just for the sake of example. Baka magulat si Ma'am Richelle. And this one, you can open a comment history. Diba? Yung ginawa natin dyan, yung conversation. Okay, yung mga messages.
Okay, and notification. Okay, document editors can see your view history. And the share one. Ayan. Pwede mong i-click ang share. Yung tulad ng sa ating Google Drive, same din siya. Pwede tayong mag-add, i-edit ang kanilang status, magbigay ng message at mag-send. Or, pwede rin tayong mag-share ng link. Okay? So, ganun din. Yung tulad ng diniscuss natin doon sa Google Drive sa part 1. So, if you want to learn more about this, click nyo lang yung description sa baba, which is the part 1 of this Google Suite tutorial, which is the Google Drive. The version history, sabi ko kanina di-discuss ko. Pag click natin yan, si version history, ayan, makikita natin yung ano yung mga ginawang modification for editing. Ayan, itong August 24, 8:51 PM, wala pa siyang laman, no? Di pa siya na-edit. And then, for the current version niya, which is 10:17 PM, yan yung itsura niya. So, ito yung version history. Makikita natin ngayon yung update or yung changes or pagbabago nung ating document. So, lalo na kung meron tayong collaborators. So, makikita natin yung changes din na ginawa nila. Okay? So, yun po yung sa ating tatawag na version history. Ito pala. Okay, this one. Table of contents. So, dito pwede tayong maglagay din ng ating table of contents. So, pwedeng with page numbers or with blue links. Okay. Anong kaibahan ng nitong dalawa na to? Yung with page number, kalimitang ginagamit natin siya sa modules na piniprint na or yung printable or pwedeng gawing hard copy. Kung gagawin nyo lang tong PDF or ebook, halimbawa, you can use with the blue links. And that ends our part 2 tutorial of our G Suite, and hope na marami kayong natutuhan at nalaman at nag-enjoy kayo sa ating video tutorial na ito. Shoutout nga po pala kay Sir Ismael Nero, a MAPE teacher from Calatagan District Division of Batangas. So thank you, sir, for the support and watching my videos and content in YouTube. And salamat sa mga positive comments and messages na binigay mo sa akin at ipagpapatuloy ko na magbigay ng learnings and kaalaman sa ating mga kapwa-guro para tayo ay lalong maging equipped in facing this kind of new setup or settings of our teaching. And if you have questions, comments, reactions, or clarifications with this tutorial, kindly comment below. And for more videos and updates, don't hesitate to click subscribe button and of course the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. And see you on our next part of this tutorial.